Always on time. Tayo pasada din na. Ano ba? Tapos makatapos si Bibi niya. Ito na ba? Suspect pa doon ka to. Suspect. Always on time. Wala na ko naisip. Kaya, oh my God! Suspect, I really enjoy my crush. Oh my God! Okay. Thank you. Next. Suspect. Pinakasabi ko basta siya yung pinakasabi niya. Suspect ang English dati kasi. Suspect yung po yung sa Tagalog sa klase. Ikaw. Oh my God! Gipok-gipok ito. Suspect. Ako magpapasulit sa'yo. Yun, pasulit. Baka... Alam lang, guys. Ito na. Wala, alam lang. Dapat synchronize. Kung ano ikaw, gusto na tayo next. Okay? Message. Ano lang? Hindi mo pero malay ko, siguro ko na lang. Dahil may regalo siya kanina. Pero dahil sa regalo sa Yata ano? So parang natin ito ang pinakal mo, pero dahil mo sasabihin mo ano ito, magagamit niya ngayon sa araw kainin. Dati siyang araw kainin. Kung nala, di ba ang ano ta, ang tinta, something that remind you by Christ. Ano ba siya nararamdaman dumaan? Nanda mo ikaw, kainan. Ano? I think talaga. Di. Ano, tuwing ko yan na huling Sili? ano na sa kamot. Lilo? Rolex?
promise. Ay, sinabi ko ba? Panday ni. Ay, sa banda. Panda ko na may purpose. Pwede ko si Luis. Sabi na, kumulog na. Oo, nagdaan ako para katulog natin. Huwag na, Beshi. Ako naman. Basta di ba naisip? Pag yun na, G. Ano yan? Very visible na sa diba? Kaya hindi sa mga. Sus, gano'n mo na yan. Ano, pero ang pinaka-ano dyan, ito, pero ito lang si something na nag-remind sa iya na physically. Pero si regarding sa sarungki, ano ito sa tuya, kapol. Talagang pwede kita nagpapay. Yes, pwede kita mag-ipo ka sa parang mga souvenir. Ay, bracelet, tumawag sa Manila. Hindi nga naman, na-host ko sila sa talagang Keychain. Sa iyo. Okay. Nakapura ko. Basan mo na. Hindi na, pinurog na ako. Lahat ko. Nakapura mo na marami naman eh. Tsaka may pulog. Ano yan? Hindi ba ako? Aso? Ay, hindi. Wallet na. Sinagtuan. Pero ano? So parang pwede mo kasi siya nakatukaw. Pero kung yan, naman kasi doon kasi di ba pwede mo siya nakatukaw. Parang gusto ko, comfortable siya para tutukaw. Sa office niya, pwede niya yung mag-aarap. Diba? Para makatukaw ka. Ako, Beshi.
Tapos yun! Oo. Okay nga maglakaw. Sa mga may trabaho. Christmas tree tulong matay. Oh, thank you. Let's go. No matter how challenging life, if you're typing. Silence. Cute yung ano. Uy, pipicture daily. Mapa, ano ini? Oh, thank you, Rose. Thank you so much Oh my for your gosh. support. Merry Christmas. Merry Christmas, guys. Beshi, kami dito. Si Beshi Sarap. Hindi ako ready. Ano man, ano ito? Okay, thank you, Besh. Ako din, Okay lang. basta ako thank you, Dia. Alam mo, dear girls. Oh, you're my dearest babes. Tapos muna dear. I love it. Let's be friends for many years. Meron ka ba nun? Meron ka ba nun? Iba yan. Cute naman. Let's take it as a learning. Meron pa kayo nun? Cheers to 9 years of friendship. Ay! Hindi ko alam ito. Iwala ko ito. Let's be friends. Okay, may love you. Ako, Lord. Ako, Lord. Ako, I love you. How about you? Ako wala. Hindi daw. Wala na, hindi ka na lang makakaliwa. Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, meron ka na. Happy birthday! May duwa pa. May Ano? Hindi. SS? Ito ako sa'yo. May alas ako, may mua. Double page. Okay, ready pagbasa. Mga school lang ano, open ba? You read it louder. Surat ko ah. Oh my God. Don't feel pressure dahil may mas pressure pa kaysa sa iyo. Makaka-enjoy lang. Pag-nurse ka po, nag-nurse envelope. Pressure ka ba? Ako para sa akin, I don't feel pressure para sa ako. Oh, dahil may mas pressure pa kaysa sa iyo. Kasi may Yun pressure ka, yung Ben. naman. May pressure siya. Kasi same. Ano ko siya eh? Ano yung mali Hey, si Benji, mag-open ka sa buhay kong yun, babe. Basta ako rabunod niya. Oh my God, Ian. Kaya ni Benj. Inanap ko sa pinakabagong Piling ko Ay, na ano? sa pagod yun. Ay, bako! Basta Sa may pinakabagong. mga anak. Piling ko 200 yan. Sabi na, 200. Sabi na,
Tingnan mo po dahil. thank you. Oh, Stay. Tama. Thank you very much, Ben. Stay ano po. Ay, pas ko din. Stay ano lang. Talk at me. Pero love you. Grabe sis. Hindi ko parang ano sa kuya. Ay, mali. Ano pala? Akala ko ano. Hindi. Next. Sabi niya bagong na siya, pero di pa nagtawag. Pero sabi niya. Okay. Pero happy man. Ine, mahilig ko din sa January, pero dahil mapis na Ine, Ano ba yun? Ako. salamat sa... Salamat. Wait! Gabos man last kaya ng salamat. Pero ini kaya, pag alam mong ligas kung nakabike lang, nag-apit mo na sa iyo. Wala. Ako. Thank you, guys. Ayun na. For the game. Looking to some photographs. Okay, Cheryl. Ano, chocolate cake, Cheryl. Ano? Ano? Hindi, dapat nakakaroon sa kuya. Hindi ganun. Julius, ma! Kissing, ako na po ni Rose. Puto pa din. Sino ka po yung itlog? Dala ka na. Ako, ikaw gumamit ko. Dahil na mo na. Wala akong eh. Oh, sige pa kayo na. Oo, sure. Stay na! Oo, nilay. This no picture mo, bitch. Ay, sa kuya mo nila rin pala. Ayan. Pa-picture pa kailan ba daw?